In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus Christ, you have taught us to be merciful like the Heavenly Father, and have told us that whoever sees you, sees him. Show us your face, and we will be saved. Your loving gaze freed Zacchaeus and Matthew from being enslaved by money, the adulteress and Magdalene from seeking happiness and only in created things, made Peter weep after his betrayal, and assured paradise to the repentant thief. Let us hear, as if addressed to each one of us, the words that you spoke to the Samaritan woman. If you knew the gift of God, you are the visible face of the invisible Father, of the God who manifests his power above all by forgiveness and mercy. Let the church be your visible face in the world, its Lord, risen and glorified. You will that your ministers would also be clothed in weakness, in order that they may feel compassion for those in ignorance and error. Let everyone who approaches them feel sought after, loved, and forgiven by God. Send your Spirit and consecrate every one of us with its anointing, so that the Jubilee of Mercy may be a year of grace from the Lord, and your church, with renewed enthusiasm, may bring good news to the poor, proclaim liberty to captives and the oppressed, and restore sight to the blind. We ask this through the intercession of Mary, Mother of Mercy, you who live and reign with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Magandang araw po mga kaibigan. Ang buhay po ay tulad po ng labyrinth na ito. Maraming ikot, maraming liko, pero sa awa po ng Diyos, kwaresma na naman. Isang maligayang kwaresma po sa ating lahat. Siguro nagtataka kayo kung bakit ang gamit kong salita ay maligaya ang kwaresma. Ito po'y inspirasyon mula kay St. Thomas Aquinas. Ang sabi po niya, ang pagkakasala ni Adan at ni Eva ay isang happy fault. At ito'y maririnig po natin sa proklamasyon ng Pasko ng muling pagkabuhay. Ang exulted na kakantahin po'y sasabihin, O happy fault that merited the Savior. Ngunit ang kwaresmang ito ay kakaiba po sa iba pang mga kwaresma natin. Sapagkat sa pamagitan po ng kanyang sulat noong October 4, 2015, ipinapaliwanag po ni Pope Francis na tayo po ay nasa loob ng isang extraordinary Jubilee Year of Mercy. At ang sabi niya, I ask that the season of Lent in this Jubilee Year must be lived more intensely as a privileged moment to celebrate and experience God's mercy. Ito po ang pagkakaiba ng Kwaresma for 2016. It is Lent within the extraordinary Jubilee Year of Mercy, kung saan sineselebrate po natin ang 50th anniversary ng pagsasara ng ikalawang Vatican Council. Ang kwento ng mga Jubilee Year ay nagsimula po sa Biblia, sa aklat ng Levitico, na kung saan po sinasabi pong every 50 years, tuwing 50 taon, hinihiling ng Diyos mula sa mga Israelita ang pagtunog ng yobel, ang sungay ng ram na ginawang trumpeta, yobel, jubilee. At tinutunog ito every 50 years upang sabihin sa buong bayan ng Israel
na panahon na upang muling magdiwang sa awa, biyaya at pagmamahal ng Diyos. Hindi po sila nagtatanim sa lupa, hindi umaani sa loob ng taong yan. Tanda ng kanilang pag-asa sa awa at biyaya ng Diyos. Kasama po riyan ang pagbibiyaya din nila sa isa't isa. Pinapatawad ang mga kasalanan, pinapatawad ang mga utang, ibinabalik ang lupain sa mga nagsanla. Isang tunay na kwento ng awa ng Diyos. Pagdating ni Jesus, sabi po niya, ang kanyang mismong pagdating ay isang jubilee. Sa kwento po ng propetang si Isaias, na binasa po ng Panginoong Jesus sa Ebanghelyo ni San Lucas, the Lord says, "The Spirit of the Lord is upon me, and He has asked me to proclaim a year of favor from the Lord." Mula po sa mga kwentong yan ng Biblia, ang simbahan noong 1300s sa pamagitan ni Pope Boniface VII ay nagsimula ng tradisyon ng mga Jubilee Year na pinagdiriwang po every 25 years. At noong 1300s, sinimulan po ni Pope Boniface VII ang Jubilee Year sa simbahan sapagkat ang mga tao noon ay talagang pagod na sa gera, pagod na sa mga sakit na kanilang nararanasan, and Pope Boniface VII asked them to come back to the grace of God. Marami ang nag-pilgrimage sa Roma ng Disyembre ng 1299 upang buksan ang Jubilee Year ng 1300s. Mula po sa unang Jubilee Year na yan, nagkaroon na po ang simbahan ng 26 na regular o ordinary Jubilee Years. At ang huli po ay noong year 2000. Naalala pa nyo, the Great Jubilee Year. Ang susunod na extraordinary Jubilee Year ay sa taong pong 2025 sa awa ng Diyos. Pero nagkaroon din po ang simbahan ng mga extraordinary Jubilee Year labas sa cycle ng 25 years. At ang huling extraordinary Jubilee Year, kung inyo pong matatandaan, ay noong year 2007 hanggang 2008. Ito po yung Pauline Jubilee Year na itinakda ni Pope Benedict XVI. 2,000 years ng kapanganakan ng Apostol Pablo. Ngayon po ay isang extraordinary Jubilee Year. At tulad ng ibang Jubilee Year, ito'y paghingi sa awa, pagtanaw sa awa, pagninilay sa awa ng Diyos sa atin. But more than that, ito pong extraordinary Jubilee Year marking 50 years of Vatican II is really a Jubilee Year of mercy. Sapagkat alam niyo po, sa lahat po ng mga konseho ng simbahan, nagkaroon na ho ng 21 ecumenical councils ang simbahan, ang 21st ng Vatican II ang pinaka-maawain sa lahat ng naging konseho po ng simbahan. Pakinggan po natin ang sinabi po ni St. Pope John XXIII nung simulan niya ang Vatican II. Sabi niya, "Now, the Bride of Christ wishes to use the medicine of mercy rather than taking up the arms of severity." At ito naman po ay sinundan ni Blessed Pope Paul VI na nagsara ng Second Vatican Council at sinabi niya, "We prefer to point how charity was the principal religious feature of the council. The story of the Good Samaritan was the spirituality of the council. Errors were condemned, but charity demanded no less than truth. However," sabi po ni Paul VI, "individuals
were admonished, respected, and loved. Ang Vatican to po, sa kaalaman nating lahat, ang konsehong nagtapos na walang inilabas na article of excommunication. Walang initsapwera ang simbahan. Kaya nga po sabi ni Pope Francis, it is really the Council of Mercy and it is the Jubilee Year of Mercy, celebrating 50 years of Vatican II. Kaya nga po, minarapat natin na sa araw na ito, tayo'y magnilay. Pagnilayan natin ang awa ni Jesus. Si Jesus ang pinto. Si Jesus ang pintuan ng mga kawan. Ito po'y mababasa natin sa John chapter 10. Sabi po ni Jesus, I am the gate. At sabi pa rin ng Panginoong Jesus, I am the way, the truth, and the life. John chapter 14. Kaya nga po, nais ni Pope Francis na sa Jubilee year na ito, yung holy doors na dati-dati sa Vatikano lamang nakikita, ngayon, meron tayong mga holy doors sa ating mga dioceses at archdiocese. So halina po, sa pamagitan po ng atin pong mga pagninilay, pagnilayan natin ang Panginoong Jesus. Ang mukha ng awa, Misericordiae Vultus, the face of mercy. Ang Panginoong Jesus, ang pintuan ng awa. At ang pintuan na yan, binuksan niya mula sa krus. Sa kanyang mga salita sa krus. Mga salita ng mercy at compassion. Mga kapatid, ang buhay, isang labyrinth. Maraming ikot, maraming liko. Nawa sa ikot at liko ng buhay, sa pamagitan po ng mga salita ng Panginoon sa krus, masumpungan natin si Jesus bilang pintuan ng awa. Mga kapatid, sa pamagitan po ng ating mga pagninilay sa pitong wika ng Panginoong Jesus mula sa krus, nawa masumpungan natin si Jesus bilang door, pintuan ng awa. At makita natin siya sa gitna po ng paliku-liku ng buhay bilang atin pong daan, katotohanan, at buhay. Ang unang wika, nang dumating sila sa isang bundok na tinatawag na bungo, ipinako nila si Jesus sa krus. Ipinako din nila ang dalawang kriminal, isa sa kanyang kanan at isa sa kaliwa. Sinabi ni Jesus, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Pinaghati-hatian ng mga kawal ang damit ni Jesus. Sila'y nagpalabunutan upang malaman kung kani-kanino mapupunta ang bawat kasuotan niya. Magandang hapon po sa inyo lahat. Siguro naman, narinig na ninyo yung kasabihan sa Ingles, love begets love. Sa madaling salita, ang ibig lang sabihin nito, pag nagmahal ka, pwede kang umasang mahalin din. O kaya naman, kung tumanggap ka ng pagmamahal, inaasahan na magmamahal ka rin. Sa madaling salita, ang prinsipyong sinusunod, give and take. At sa pagkakataong ito, ay binibigyang halaga o binibigyan natin ng pansin ang napakadakilang pag-ibig at pagmamahal ng Diyos.
Palagay ko walang makapagsasabi sa atin dito na si Jesus ay hindi nagmamahal. Pati ba sa krus, nagmamahal pa rin siya? Kung susundin natin ang prinsipyo ng love begets love, ano ang dahilan at nagmamahal pa rin si Jesus? Kung sinasabi natin na kung na kinakailangang tumanggap ka ng pagmamahal para ikaw rin ay magmahal, anong pagmamahal ang tinanggap ni Jesus sa krus? Ang mga taong nasa paanan ng krus, maliban sa kanyang ina at ilang mga alagad o ang alagad na minamahal at ang ilang babae, lahat sila ay hindi mo masasabing nagmamahal kay Jesus. Humanly speaking, we cannot see any reason for Jesus to love those persons who wanted him dead, who put him on the cross. Hindi niya masasabi, mabuti na lang ipinako niyo ako sa krus. Ang sarap pala rito, I love you. Mabuti na lang sinibat niyo ako sa tagiliran, I love you. Buti ininsulto niyo ako, dinuraan niyo ako, I love you. Wala siyang tinanggap na pagmamahal. And yet, he still said, I love you. But only in different words. Ang sabi niya, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. That's I love you in different words. Bakit? Kasi nga, yung mga taong nasa ilalim ng krus, nasa paanan ng krus, they all deserve to be punished. Jesus had no reason to feel love for them. Jesus had no reason to feel good about those people, humanly speaking. Kung totoong tao siya, masama ang loob niya. Kung totoong tao siya, hindi niya talaga masasabing mahal ang mga taong yon. At totoong tao siya. Pero still, sapagkat ang pagmamahal ay pinatunayan ni Jesus na hindi lang nararamdaman kung hindi ginagawa. And so, in behalf of those people, he said, Father, these people who wanted me dead, do not punish them. Kung hindi po pagmamahal yun, hindi ko alam kung ano yun. Now, even as we celebrate this year of mercy, we know that God is love. And mercy is the particular way of God loving us. And just like love, mercy is also unmerited, unearned. Mercy is always undeserved. Kaya hindi ito sumusunod doon sa prinsipyo ng love begets love. Kung tutuusin, hate begets love on the cross. That is mercy. Sapagkat ang awa po ay isang pagpapasya. Love is not about feelings. It's about action. It is God encountering us in our sinfulness, in our wretchedness, in our wickedness, in our weaknesses. And so Jesus could say, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. He was able to say that. He was able to be merciful and to love the unlovable and those who did not deserve to be pitied, precisely because he was able to distinguish between the sinner and sin.
Kaya sabi niya, forgive them. They are the sinners. Forgive them. And what is the sin? The sin was they do not know what they are doing. Masama yung ginagawa nila. Kaya lang hindi nila alam. Kaya patawarin mo po sila. Inuulit ang tanong, did they deserve the mercy of God? Of course not. Because if they did, that was not mercy at all. Mercy is always undeserved, always unmerited. That is why, my dear sisters and brothers, today, or rather this year, as we celebrate the Holy Week, the Lenten season, katulad na sabi ni Father Domi, ito ay isang naiibang kwaresma sapagkat taon ito ng awa. At ang awa na ito, sabi ng Papa, ay ang magpapabago sa mundo. Pope Francis in his first Angelus addressed the people. Mercy changes everything. It changes the world. Hindi siya naniniwala doon sa kanta ni Cyndi Lauper. Money changes everything. No, sabi niya, mercy changes everything. It changes the principle that love begets love. Mercy says everything, everyone begets love. No matter who he or she may be. Kaya mga kapatid, itong taon ng awa ng ating Panginoon, sabi rin ng Papa, this holy year of mercy is a time of grace when we look at your sins, we look at our sins, and we recognize that we are all sinners, all of us. This is the starting point, the Pope says. And then, as we realize that we are sinners, sabi niya, be courageous. Go to confession. I suppose that this year will just go to waste if we do not go to confession. Because it is like God offering us His mercy and we reject it. And the Pope asks us to reflect. Ask ourselves, when was the last time I went to confession? 1 week, 2 weeks, 1 year, 5 years, 10 years. Hindi mo na maalala kung kailan. And the Pope says, what is it preventing you from extending it for another day? The Pope keeps on reminding us, maawain, mapagpatawad ang Diyos. And that is the only reason why we go to confession. We don't go to confession so that God will forgive us. No. Because even if you go to confession and God is not forgiving, it's useless. So the only motivation, the only reason why we go to confession, because God is forgiving. God is merciful. And God is always excited to forgive us. Unlike us, men and women. But God is excited to forgive us. We may not even be excited to be forgiven, but God is. God rejoices. That is why God in Jesus, Jesus the face of mercy, intercede for us and let that word of Jesus resound in our ears, not only during Holy Weeks, not only during Lenten seasons, but every day of our lives. Father, forgive them,
for they do not know what they are doing. Father of Jesus, you have been revealed to us by Jesus as Ama namin, Abba. Jesus told stories, parables about you, as not just a king, the all-powerful source and creator. Jesus revealed you to us as the compassionate and merciful Father, the prodigal Father who wastes all for us. Thank you for life, for patience, and for providing for us. We ask you to forgive human fathers who have failed to mirror your mercy, fathers who abandon their children and their families, fathers who are unfaithful to their duties, fathers who live in vices, fathers who never pray, fathers who do violence to their children, fathers who have sown hate in the hearts of their children. Forgive them and touch them as only you can touch them. We lift up to you the children whose memories we have been hurt and wounded by the bad example of their human fathers. Let them trust again in goodness as they come to know you, Father of mercies. Amen. Ikalawang wika, sumagot si Jesus, sinasabi ko sa iyo, isasama kita ngayon sa paraiso. The second word, today you will be with me in paradise, with the theme mercy and invitation to conversion. Ako po'y nag-aanin lang ang ikwento sa inyo ito sapagkat ito'y patungkol sa isang paring katulad ko. Bagamat hindi na naman ito top secret dahil ang istoryang ito ay nailathala na sa kanilang newsletter. Noong martial law, nakarinig na tayo ng mga paring naging rebelde o komunista, o di kaya'y isang naging kriminal dahil nakapatay ng tao bunga ng kanilang pakikibaka o pag-aalsa. Marahil nakakita na rin tayo ng paring sugarol dahil na-addict sa kasino. Nakakasalamuhan na tayo ng paring lasinggero o chain smoker na pabaya sa kanyang kalusugan. At mas lalo tayong naiskandalo at nadismaya dahil sa mga paring pedophile o sex offenders na naging dahilan ng pagka-bankrupt ng ilang dioceses sa ibang bansa. Pero para sa akin, ito ang pinakamasaklap sa mga narinig ko na merong isang paring naging addict sa shabu. Nakatatlong beses din akong nakapagmisa sa isang rehabilitation center na ito na matatagpuan sa isang liblib at bulubunduking lugar sa Batangas
humigit kumulang 2 oras mula Makati papunta doon. Kwento sa akin ng administrador ng rehab. Minsay may dumating na isang grupo ng mga kalalakihan na may kinakaladkad na isang lalaking halatang bangag. Gusto nila itong ipasok sa rehab. Doon napagtanto ng administrador na ito pala ay isang paring nalulong sa droga. "Father, you know," sabi ng administrator, "for the next 2 years, that priest had been a pain in the neck in the community." Parang si Raulo. Hindi siya basta malalapitan, kaya ang dungis-dungis at ang baho. Minsan kapag ka tinutopak ay nagdudumi kung saan-saan at mantakin mo, pupulutin yung kanyang etchas at iba to sa pader, sabay kurusan. At nagsasalita ng Latin, namumula ang mga mata, bumubula ang bibig. One time, he even attempted a jailbreak with some companions, brandishing a kitchen knife. He was the worst case that I handled. He was evil personified. "You know, Father, I was already on the verge of giving up until one day, I saw this priest on his knees, crying out, at umungol na parang nanggagaling sa napakalalim na kuweba. Ah! A cry of desperation. And then silence. Deafening silence with the priest slumped on the floor. Father," sabi ng administrator, "the most beautiful thing happened. The next morning, after that, was the beginning of his road to recovery and total healing. One thing I realized, Father, is that yes, chemical detoxification might help, but it is only when the patient surrenders to God, he strips himself of any resistance, that conversion and healing can truly take effect." Father Hermes Ronchi, in his Lenten meditation of Pope Francis and the Roman Curia, on the 5th day of their spiritual exercises in the Society of St. Paul's Retreat House in Ariccia, outside Rome, shares that Jesus is the Lord of life. In his last hour on the cross on Good Friday, and even in his last hour on Good Friday, Jesus was concerned for the pain and the anguish suffered by the thief. Not his own pain, not his own suffering. Indeed, Jesus is the man of the counter. He never looks for a person's sins, but always focuses on their suffering and need. Father Ronchi added, in Latin, the word for mercy is misericordia, meaning miserable heart. Misericordia means having a pain in your heart for the pains of another and taking pains to do something about their pain. We can therefore say that a merciful heart becomes miserable at the miseries of others. "Today you will be with me in paradise" is the perfection of Jesus' mission of mercy. And the sweetest words of Jesus that we should all aspire to hear, in fact, more powerful than any canonization rites we can imagine. Because Jesus, right then and there, has canonized a living saint, a thief at that. For God desires that all of us should enter heaven. Jesus has not come to condemn the world, but to save it. All we need to do is call out to the Lord with humility and contrition, in total surrender, without resistance, to open up to God's grace and mercy. Saint Augustine once said, "We only have one point of destination, and that is heaven, one point of departure, and that is sin." Oh yes, lest I forget my story.
On the 15th anniversary of the Rehabilitation Center, a concelebrated mass was held. And lo and behold, one of the concelebrants was this former drug addict priest, who was once stripped of his priestly duties and now fully restored with ecclesiastical faculties. He was once lost and now is found to continue his mission as a redeemed servant of God. Let this therefore be our prayer as we close our eyes and bow our heads. Father, forgive me for I am a sinner. Just like the thief, I deserve my punishment because I have brought it upon myself. But even if you are nailed on the cross, you reach out to me. You endured your pain to do something about my pain. You become miserable at my misery. Help me not to cause you more pain by my sins and disobedience. Touch my heart that it may surrender and open up to your overflowing merciful love, so that at the end of my journey, I may be deserving of your most reassuring words. Today, you will be with me in paradise. Amen. Jesus, you are the face of the Father's mercy. Your coming to us is the opening of heaven for all. Out of the Father's mercy, you love to let us know that there is nothing too late for God. In your mercy, you called Zacchaeus to come down. You forgave the woman caught in adultery. And now, you gave a last and best chance for the dying thief. Thank you for being the holy door of mercy for us. Thank you for extending your mercy to us. Each day we live, each new morning is an expression of your steadfast love and mercy that you renew every morning. Thank you for the sacrament of confession. Jesus, like the good thief, teach us not to waste your mercy and your graces. May your mercy lead us to the path of true repentance and conversion. Amen. Ikatlong wika. Nakatayo sa tabi ng krus ni Jesus ang kaniyang ina at ang kapatid nitong babae, si Maria na asawa ni Cleopas at si Maria Magdalena. Nang makita ni Jesus ang kaniyang ina at ang kaniyang minamahal na alagad na nasa tabi nito, sinabi niya, "Ina, ituring mo siyang sariling anak." At sinabi niya sa alagad, ituring mo siyang ina. Mula noon sa bahay ng alagad na ito, tumira ang ina ni Jesus. Mga minamahal, sa mga sandaling ito, may isi-share ako sa inyo personal na bagay na naranasan ko sa magulang ko. Hindi ko po ikinahihiyang ipabalita sa inyo na ang aking ina ay Norid Noray. Na ang kaya lang niyang isulat ay ang kanyang pangalan. Kung nabuhay kaming lahat, kami ay 11 magkakapatid.
sampu ang nabuhay, yung ikalabing isa'y nakunan. Hindi pa uso ang family planning noon. Wala silang balak na bawasan. Pagkat ang isipan ng mga magulang nung araw, ang anak ay biyaya. At kung maraming anak, ay maraming biyaya. Sa 10 magkakapatid, 8 ang lalaki, 2 lang ang babae. Kaya kapag kami nag-aaway at nagkakagulo, umuuga ang aming bahay. Walang tagapag-alaga ni hindi ko natong hayaan na kami inalagaan ng aming lola. Si nanay lang ang nag-alaga sa amin. Nori, Noray. Ang kanyang kasakasama sa panahon ng pagiging ina at magulang ay ang kanyang maliit na radyo na ang kanyang paborito ay si Chiadelli. Sa ating mga may edad na mga nakikinig, kilala niyo si Chiadelli. 40 taon siyang nasa himpapawid. At yun ang laging pinakikinggan ng aking nanay. Dumating ang panahon na yung kapatid kong babae ay mag-aasawa, pamanhikan. Sinabi niyang, hindi, ayoko. Ako ay namamagitan sa kanya. Sabi ko, Nay, hindi po pwedeng hindi mag-asawa ang kapatid ko kasi magte-30 na yan. Ayaw pa rin. Ayaw. Sabi ko, okay, nanay, kung hindi ka papayag, hindi ako uuwi. Hindi na kita dadalawin. Nagulat siya. Sige, sige, papayag na ako. Pero nang dumating ang pamanhikan, hindi siya humarap. Nandun siya sa likod, ang tatay lamang. At ang sabi ko, sa kanyang magiging balae, siguro naman po naiintindihan nyo ang damdamin ng isang ina. Wala pong ina na gustong mag-asawa ang anak at wala ring magulang na gustong malayo ang kanyang anak sa kanyang bahay. Ayaw na ayaw niya sa aking bayaw sapagkat isa siyang mahirap, sabi ng nanay ko. Ano na anak ang mangyayari sa'yo? Mahirap na tayo. Mahirap pa ang mapapangasawa mo. Sabi ko, Nay, ang kapalaran mo ay hindi kapalaran ng kapatid ko. Payagan mo na. Sige na. Sumunod siya. Maraming magandang kwento sa nanay ko. Natuto siyang maghanap buhay dahil walang hanap buhay na stable ang tatay ko at hindi kami kayang pakainin. Remember, no read, no write. Ako ang taga-tuos pagkagaling niya sa palengke kung magkano ang kanyang babayaran sa kanyang mga suppliers ng isda at laman dagat. Lagi kami nagdidiskusyon kasi bakit malaki yung babayaran ko? Eh, ito po yung aking tuos. Lagi kaming ganong mag-ina. Hindi siya tumitigil ng paghahanap buhay. 3:00 pa lang, gising na. Darating siya 1:00 ng hapon. Araw-araw na ginawa ng Diyos. Nung aking kapatid na bunso ay nagpiprepare ng bar exam, uuwi ng hapon sa Bulacan, umuulan, mababasa ang paa ng kanyang anak. Sasabihin niya sa tatay ko, sunduin mo yung anak mo doon sa daan. Mababasa ang paa.
May daladalang bota ang tatay ko at may dalang payong. Ang nanay ko naman nag-iinit ng pagkain para sa bunsong anak na nagre-review para sa bar exam. Bago namatay si nanay, akala ko kung ano yung sasabihin. Ang tawag sa akin eh, pare. Yes po, pare. Huwag mong pababayaan ang aking mga apo. Okay po. At ang aking tatay naman, bago siya pumanaw, nagkataong andun ako sa kanyang higaan. Ang sabi niya sa aming magkakapatid, paano na kayo mga anak? Mamamatay na ako, wala nang nanay niyo, mamamatay pa ako. Ang sabi ko naman, malalaki na kami, tay, kaya na namin, sige na po. Nasabi ko sa sarili ko, ang magulang pala, mamamatay na lang. Anak pa rin ang iniisip. Sa tingin ko hanggang sa kabilang buhay, anak pa rin ang kanilang inaalaala. Sa taong ito ng Jubilee Year of Mercy, hindi awa ang dapat ibigay ng mga anak sa kanilang magulang kung hindi pagmamahal. Magbibigay ka lang ng awa kung may pagmamahal sa puso. Hindi ka maaawa kung walang pagmamahal. Kailangan bang mamalimos ang mga magulang ng awa sa kanilang mga anak ngayon? Na ngayon, sa kanilang pagtanda, nagtuturoan sila kung sino ang magsasama sa ospital para magpatingin ng matanda. Nagtuturoan kung sino ang magbabayad sa ospital. Nagtuturoan kung sino ang maglalabas sa ospital. Nagtuturoan kung sino ang sasama pag nagpapa-check up. Kailangan bang mamalimos ang mga magulang ng awa? Hindi, pagkat hindi awa ang kanilang kailangan kung hindi pagmamahal. Mga kapatid, mga minamahal, ang pagmamahal ni Kristo sa kanyang magulang ay hindi natin matatawaran. Alam natin na kahit na busy ang ating Panginoon sa kanyang public ministry, bumabalik-balik sa Nazaret. Hindi sa kanyang gagawing trabaho sa sinagoga para dalawin ang kanyang nag-iisang at nangungulilang ina. Walang sinabi sa atin kung ano ang naging kasaysayan ng mamatay si San Jose. Pero ako'y naniniwalang andoon si Jesus sa oras ng pagpanaw ng kanyang ama. Ipinakikita sa atin ang ating mahal na Panginoong Hesukristo ang napakagandang halimbawa ng pagiging isang mabuting anak. Nang ipakikita, iaalay at ipararamdam sa magulang ay una at higit sa lahat ay pagmamahal. At ang awa na kanyang ipadadama ay bunga ng kanyang pag-ibig sa kanyang magulang, sa kanyang ina, at sa kanyang ama. Sinasabing ang magulang ay may obligasyon sa mga anak, pero ang mga anak ay walang obligasyon sa magulang. Bakit kinakailangang obligasyon ang maging terminology? Bakit ang pag-unawa ay sa salitang obligasyon na hindi naman talaga dapat na gamitin? Dahil kung mahal mo ang isang tao, hindi mo uobligahin ang sarili mo. Kung mahal mo ang isang tao, kusa mong ibibigay at ipadadama ang pagmamahal mo. Kasi kung obligasyon eh, mapipilitan ka lang eh. Pero kung bukal sa puso at pagmamahal ang nagtutulak sa iyo, spontaneous lang yan, bukal sa kalooban, ang pagbibigay ng pagmamahal. At sa mga anak, ang paalala po sa atin ng banal na salita ng Panginoon sa banal na krus, tayo po ay magpasalamat sa Panginoong Diyos sa biyaya ng magulang. Ipagpasalamat nating mabuti
Kung tayo binayayaan ng mabuting magulang, mabuting ina, at mabuting ama. Wala nang ibang pinakamaswerteng tao sa balat ng lupa na siya'y mabigyan ng uliran at mapagmahal na magulang. At sana po ito ay tumimo sa isipan ng ating mga kabataan, ng mga anak na ngayon ay meron pang mga magulang na kasama at kapiling nila sa buhay. Kayo na ang pinakamaswerte sa balat ng lupa pagkat walang kapalit ang uliran at ang mabuting magulang. Hanggang sa huling hininga ng buhay ko, ipagmamalaki ko ang aking mga magulang sa kanilang pagmamahal at sa kanilang awa sa aming lahat. Sana po, mga kapatid, hanggat sila'y buhay, ipadama at ipakita ang pagmamahal, hindi lang basta awa, pagmamahal ang kanilang hinihintay. Pagpalain tayo ng Poong May Kapal. Jesus, thank you for giving us from your cross, Mary, to be our mother. Indeed, you fulfill your word first through her, that you will never leave us orphans. Mary, our Christian ancestors for long have honored you with that title, Salve Regina, Mater Misericordiae. Hail Queen, Mother of Mercy. Queen Mother of Jesus, you are most powerful because you were one with Jesus as he opened the grace of God from his cross. Mother of Mercy, pray for us always before the throne of mercy of God. Pray for the sick, the sinners, the struggling among us. Mother of Mercy, you wept as Jesus suffered. We are your children. We continue to weep in this earth, this valley of tears. Pray for us, O gentle and gracious Virgin Mary. Amen. Ang ika-apat na wika, nang mag-alas tres ng hapon, sumigaw si Jesus. Eli, Eli, lima sabachthani, na ang ibig sabihin, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ito'y narinig ng ilan sa mga nakatayo roon. Kaya't sinabi nila, tinatawag niya si Elias. Magandang araw po sa inyong lahat. Naalala ko ho noon tuwing mahal na araw, paalala ho sa akin ng aking lola, sa aming mga apo. You know? Bawal maglaro, bawal magsaya, bawal maingay, dahil patay ang Diyos. Hintayin ninyo ang Easter Sunday saka kayo lumabas ng bahay at maglaro. Dahil bata ho ako noon, hindi ko ho inusisa yung sinasabi ng aking lola, patay na ang Diyos. Basta alam ko, meron pong Diyos dahil itinuro ito sa aming paaralan. Basta alam ko, buhay kami, si Papa, si Mama,
ang aking mga lolo at lola at ang aking kapatid. Hanggang sa binawian ho ng buhay ang aking tatay sa edad na 49 years old dahil sa atake sa puso. March 30, 1991, at nang ililibing na ho yung aking tatay, narinig ko ho yung pagtangis ng aking nanay. Paano na yung mga bata? Bakit mo kami iniwanan? Tanghaling tapat ho nun, kataasan ng araw, kainitan ng panahon, kasukdulan ng liwanag. Ngunit misto lang naging madilim sa pagkawala ng mahal sa buhay, sa pagguho ng mga pangarap. Wari tahimik ang kalangitan sa panaghoy naming mga ulila. Diyos ko, bakit mo kami pinabayaan? Ito ang binigkas ni Jesus na mga panahong batbat ng kanyang buong pagkatao, ang hirap at dusa ng kanyang pagkapako sa krus. Pakiramdam niya, tinalikuran siya. Iniwanan siya ng kanyang pinakaminamahal, ang Ama. Sa kanyang panalangin, wari sinasabi niya, "Nasaan ka na, Ama? Nasaan na ang aking pinakamamahal?" Maiintindihan ho natin ang ating Panginoong Jesus. Itinatwa ho siya at ipinagpalit ng kanyang mga kaibigan. Hiniya, hinubaran, at hinamak sa harap ng napakaraming tao. Pinahirapan sa kanyang pagpapasa ng krus. Pinagdusa na tila baga isang pangkaraniwang kriminal. Kung kaya dumating ho siya sa sukdulan ng kanyang pagdadalamhati, naghahanap ng karamay. At nakahanap ho siya ng karamay sa isang panalangin na bawat tapat na Hudyo ay alam na alam. Salmo 22. Namutawi sa kanyang bibig, "Panginoon, Panginoon, bakit mo kami pinabayaan?" Sa unang tingin, masasabi natin na marahil nawawala na ng tiwala ang anak sa kanyang ama. "Panginoon, Panginoon, bakit mo kami pinabayaan?" Ngunit hindi ho yun ang katapusan ng salmo. Nagtapos ang salmo sa pagliligtas ng Diyos. Hindi hinamak ng Diyos ang kadalamhatian ng sinumang nagdadalamhati. Hindi ikinubli ng Diyos ang kanyang mukha sa tumatangis. Ang panalangin ni Jesus ay panalangin ng pagtitiwala at pagpupuri sa Diyos sa kabila ng pasakit. Ang panalangin niya ay panalangin ng pagpapa sa Diyos dahil may awa ang Diyos. Ang panalangin ni Jesus ay panalangin ng nagmamahal, ng buong pagtitiwala sa minamahal. Our Lord Jesus perhaps felt abandoned by the Father. But this is not to say that our Lord Jesus Christ despaired. To say that I believe that God is absent is different from saying that I feel that God is absent. Malaki ang kaibahan ho nun. Naniniwala ako na walang Diyos, iba ho sa pagsasabi natin na pakiramdam ko walang Diyos. Ang ikalawa ho ay karaniwan sa ating buhay pananampalataya. Pakiramdam natin kung minsan wala ang Diyos, walang Diyos. Mismo mga banal na nakakaramdam na tinatawag na dark night of the soul. Si Mother Teresa na idedeklarang santa ng simbahan ngayong March 15, nagsabi na minsan sa kanyang buhay, narinig niya ang tinig ng Diyos. At pagkatapos ho nun, wala na. Wala na. Halos 50 taon makalipas hanggang sa kanyang kamatayan, she felt a sense of great emptiness in her prayer. Sabi niya, "In my soul, I feel just that terrible pain of loss. Of God not wanting me. Of God not being God. Of God not really existing."
Pakiramdam ko parang walang Diyos. Tunay na nananampalataya at naniniwala tayo sa Diyos na hindi niya tayo iiwan o pababayaan. We believe in a God. We believe in God. But there are times we feel that we do not feel God is close to us. May mga pagkakataon na tila wala tayong kakapitan, hindi ba? Tila bingi ang kaligintan sa ating pagmamakaawa. Diyos ko, bakit mo kami pinabayaan? Bakit mo pinahintulutan ang kamatayan sa aming pamilya? Bakit ginawa ko na ang lahat, ibinigay ko na ang lahat, ipinagpalit pa rin ako sa iba? Bakit tila ang iyong katarungan ay hindi namin masilayan, ang iyong abag ay hindi namin maramdaman? Mga kapatid, sa pagyakap ng Diyos sa ating pagkatao, sa pagyakap niya sa krus, sa kanyang pagtangis, Ama, bakit mo kami pinabayaan? Niyakap niya ang pinagdaraanan ng bawat isa. Ang pakiramdam na mag-isa, ang mapabayaan, ang mawalay at masaktan ng minamahal, ang mawalan, ang mamatay. Kung kaya ang pagtangis ng ating Panginoong Hesus, Ama, bakit mo kami pinabayaan, ay pagtangis ng isang Diyos, nangungulila sa nagmamahal, napabayaan, naghahanap ng karamay, nagmamakaawa sa bawat isa sa atin. Maawa ka sa akin, tulungan mo ako. Tulungan mo ako sa pagbibigay ng pagkain sa mga nagugutom. Tulungan mo ako sa pagbibigay ng pag-asa sa mga inaapi, sa mga dukha, sa mga walang-wala at nawawalan ng pag-asa. Mga kapatid, kung tayo ay nananalangin sa Diyos, especially in moments of doubt and darkness, even close to despair, nagtatanong tayo, nasaan ka, Panginoon? Makakasiguro tayo na nananalangin tayo sa isang Diyos na nauunawaan at pinakikinggan tayo at tutugon sa ating mga panalangin sa bawat patak ng ating luha, sa kanyang habag at karunungan. Minsan ho, nagkatipon-tipon kaming mag-anak, ang aking nanay, ang aking kapatid at ako ho. Naalala ho naming mag-anak kung gaano ho kami inantabayanan ng aming tatay. Inantabayanan ng Diyos. Pinagpala ng Diyos kahit na wala ang aming tatay. Tinutokso nga namin si Mama, O Ma, naalala mo pa ba yung nililibing si Papa? Sumisigaw ka. Bakit mo kami iniwan? Parang gusto mo nang sumama doon sa hukay. Napatawala lamang ho yung aking nanay. Sabi niya, Oo nga, tignan mo tayo ngayon. Hindi tayo pinabayaan ng Diyos. Hindi tayo iniwanan ng tatay mo. Sapagkat naniniwala ako at pinahawakan ko yung sinabi ng tatay mo ilang araw bago siya mamatay, hindi ko kayo pababayaan. Mga kapatid, sa isang taong tunay na nagmamahal at nagtitiwala sa minamahal, maramdaman man natin na iniwan tayo ng minamahal, alam ho natin yan sa kahuli-hulihan, walang iwanan. Amen. Jesus, they say, the higher the mountain, the deeper the valley. Using what the Father has given us, our human talents and Earth's resources, we have advanced in lifestyle and in technology, but there are those left behind, left over, those living in material poverty as others become richer, those living in intellectual deprivation
as others benefit from better technology and education. Jesus, honestly, we do not know what to do. Many are poor. The earth is sick and abused. We know, but we do not know what to do. Jesus, hear the cry of the poor for mercy. For ourselves, even as we do not know what to do, let us hear their cry. Let us feel with them. Never allow us to forget the cry of the poor. Amen. Alam ni Jesus na naganap na ang lahat ng bagay. Kaya't upang matupad ang kasulatan ay sinabi niya, "Nauuhaw ako. May isang mangkok doon na puno ng maasim na alak. Inilubog nila rito ang isang espongha. Ikinabit iyon sa isang tangkay ng hisopo at idiniit sa kanyang bibig." Tinatay ang aabot sa 60% pala ng katawan ng tao ay tubig. Kaya't hindi nakapagtataka na kailangan nating uminom ng sapat upang mapanatiling malusog yung ating katawan at tayo ay buhay. Mayroon tayong natural na pangangailangang uminom upang pawiin ang ating pagkauhaw. Kaya kapag hindi tayo umiinom ng sapat araw-araw, nakararamdam tayo ng panunuyo. Nakararamdam tayo ng panghihina. Kaya importante ang uminom ng tama, uminom ng sapat. At lagi po nating tandaan, tuwing sinasabi natin na nauuhaw ako, ipinapahayag natin hindi lamang yung ating pangangailangang pisikal. Ipinapahayag natin hindi lamang yung ating pangangailangang natural, bagkus isang mas malalim na katotohanan at pangangailangan nating mga tao. Sa atin pong buhay, alam po natin na marami tayong karanasan sa iba't ibang uri ng pagkauhaw. Pagkauhaw sa karunungan, pagkauhaw sa tagumpay, pagkauhaw sa atensyon, pagkauhaw sa pag-ibig at pagtanggap ng ating kapwa, pagkauhaw sa katotohanan at kapatawaran, pagkauhaw sa awa at katarungan, pagkauhaw sa katuturan ng buhay. Kayo po, kung kayo ay tatanungin, ano ba yung inyong pagkauhaw sa buhay? Ano yung inyong pangangailangan na nais ninyong maibsan? Sa dinami-dami ng pagkauhaw nating mga tao, alam natin na sa bandang huli ay iisa lamang ang maaaring pumawi ng ating pagkauhaw. At wala nang iba kundi ang Panginoong Diyos. Ang Diyos lamang ang may kakayahang pumawi. Ang Diyos lamang ay may kakayahang umibsan. Walang sinumang tao o walang anumang bagay ang may kakayahang pawiin ang pinakamalalim na uhaw nating mga tao. Sa 5th wika, sinabi ni Jesus, "Nauuhaw ako. Nauuhaw ako." Nakamamangha tuloy isipin na yung Diyos na kayang pawiin ang lahat ng uhaw ng buong sanlibutan, siyang Diyos ay nauuhaw rin pala. Si Jesus ay uhaw. Nang sinabi ni Jesus na siya ay nauuhaw, may dalawang bagay na maaari tayong pagnilayan. Una, bagamat si Jesus ay tunay na Diyos, siya ay tunay at ganap ding tao. At bilang tao, si Jesus ay may pangangailangang pisikal, pangangailangang natural. Meron siyang pagkauhaw. At pangalawa, ang Diyos ay may pagkauhaw sa atin. Ang Diyos
ay nauuhaw sa tao. Si Jesus ay ipinako sa krus at iniwang mag-isa ng kanyang mga alagad. Yung kanyang mga alagad nagtakbuhan lahat, liban kay Juan at ilang malalapit na tao sa kanya. Si Jesus na nakita nating nakabayubay sa krus, mag-isa, hubad at sugatan, masasabing si Jesus ay uhaw sa pagdamay. Si Jesus ay uhaw sa malasakit. Ang Diyos na kayang pumawi ng uhaw ng buong sanlibutan ay uhaw rin pala sa ating pagkalinga, uhaw din sa ating pagmamahal. Mga kapatid, tayo pong lahat, tayong mga tao, tayo ay uhaw. Tayo ay uhaw. Pero ang Diyos ay uhaw din. Ang Diyos ay uhaw. At sa kalbaryo ng krus, nagtatagpo ang dalawang uhaw. Nagkrus ang landas ng dalawang uhaw. Ang uhaw na tao at ang uhaw na Diyos. Sa kalbaryo ng krus, nagtatagpo ang dalawang pagkauhaw. Una, ang pagkauhaw sa kaligtasan ng Diyos, at pangalawa, ang pagkauhaw sa pagtugon ng tao. Dalawang uhaw, ang taong uhaw at ang Diyos na uhaw, nagtatagpo sa kalbaryo ng krus. Masdan po natin si Jesus na nakapako sa krus. Masdan ang Diyos na uhaw sa atin. Sinabi ni Jesus, nauuhaw ako. Ang tinig ni Jesus sa krus ay nauulit. Ang tinig ni Jesus ay umaalingaungaw hanggang kasalukuyang panahon. Sa ating mga kapatid, sa ating kapwa na nangangailangan ng tulong, nangangailangan ng awa, nangangailangan ng pagpapatawad. Nais ko pong magbahagi ng isang maikling kwento tungkol sa pagkauhaw. Ito pong kwento na ito ay nangyari sa tunay na buhay, nangyari sa akin, at naganap ito noon lamang nakaraang taon. Minsan, nagsimba ako sa isang parokya. At pagkatapos po nung misa, nanatili ako dun sa likod. Nanatili akong nakaupo kasi gusto ko yung simbahan kapag kaunti na rin lang yung laman. Tahimik, malakas yung daloy ng hangin, at maaari kang makapagnilay. Makakapagdasal ka ng maayos. At habang nakaupo ako dun sa likod ng simbahan, merong napansin akong isang binata na hindi mapakali. Paikot siya ng paikot dun sa malapit sa akin. At akala ko nga snatcher siya kasi baka gustong mandukot nito ah. Kasi yan, paikot siya ng paikot, baka may gusto siyang kuhanin. Pero itong batang ito, itong binata na ito, hindi siya nakatiis at lumapit sa akin. At siya ay nagtanong. Sabi niya sa akin, "Kuya, pari po ba kayo? Pari po ba kayo?" Nagulat ako sa kanyang sinabi at tiningnan ko yung aking, kinapa ko yung aking noo. May nakasulat bang pari sa aking noo? Pero nung panahon na yon, hindi pa po ako naoordinahan bilang pare. Sabi niya sa akin, "Kuya, pare po ba kayo? Gusto ko po sanang makipag-usap saglit." Since na hindi pa ako pare nung panahon na yon, sinabi ko dun sa binata, "Hindi ako pare eh. Pero si Father, katatapos lang ng misa ngayong umaga, puntahan mo siya sa kumbento. Baka kasi abutan mo siya na nag-aalmusal." Kaya ganun nga yung ginawa ng binata. Pumunta siya doon sa kumbento at ako naman nagpatuloy sa aking pagdarasal. Pero makalipas lamang ang isang saglit ay bumalik din ang binata at napansin ko na parang bagsak yung kanyang balikat at may kalungkutan sa kanyang mukha. At lumapit uli siya sa akin. Inisip ko tuloy ano na naman kaya ang kanyang kailangan. At sinabi ng binata sa akin, "Kuya, wala pong panahon si Father sa akin. Kanina po pumunta ako doon sa kumbento, kaso parang busy po si Father. Pakiramdam ko, itinaboy niya ako kanina. Wala siyang panahon sa akin. Kuya, pwede bang ikaw na lang ang kausapin ko?" At ganun nga po yung nangyari. Sabi ko, "Sige, baka ipinadala nga sa akin ng Panginoon to, ako na lang yung makikipag-usap sa kanya." At alam niyo po, napakahirap pala ng buhay ng binata na ito. Akala ko hindi makatotohanan o pwede mangyari sa tunay na buhay yung kwento ng prodigal son,
yung alibughang anak. Pero nakita ko, mas malupit pa pala yung dinanas niya sa alibughang anak. Kasi itong binata na ito ay umalis ng bahay, lumayas, naglustay ng pera. Marami siyang pera dati kasi marami siyang trabaho. Nalulong siya sa bisyo, nagkaroon siya ng AIDS, at itinakwil siya ng sarili niyang pamilya. At hindi tulad sa kwento ng alibughang anak na nakatagpo ng pagpapatawad ng kanyang ama, ang binatang ito, hanggang nung panahong iyon na kausap ko siya, hindi pa rin siya nakatatagpo ng pagtanggap ng kanyang sariling pamilya. Wala siyang matawag na kaibigan. Wala siyang matawag na pamilya. At noon pa lang, napagtanto ko itong binata na ito na nakita kong payat at parang lubog yung mata, halata mong naghihirap at matagal nang hindi naliligo. Nakita kong matindi ang kanyang uhaw sa awa. Matindi yung kanyang uhaw sa awa. Matindi yung kanyang uhaw sa pagpapatawad. Mga kapatid, sana po makita natin si Jesus na uhaw sa ating kapwa na nauuhaw rin. Siguro sa ating pamilya, sa ating mga kaibigan, tingin natin sa kanilang lahat masasaya. Pero lahat tayo may pinagdaraan ng problema. Lahat tayo may pinagdaraan ng suliranin sa buhay. Pero anuman yan, lahat tayo uhaw. Lahat tayo may pagkauhaw. Maraming uhaw sa atin. Sana po ang ating ibigay ay tubig ng pag-unawa, tubig ng pag-asa, tubig ng pagtanggap at pagpapatawad. Hindi sana natin ibigay yung mapait na suka ng pagtatakwil at panghuhusga. Amen. Jesus, your thirst was no mere thirst for water. Yes, your long hours of torture and agony dehydrated you. But more than this, you thirst for righteousness and for love. Our life has made us dehydrated and tired. We run here and there, in the midst of traffic, in the face of deadlines. There is so much competition and congestion. We survive like rats. We have to go first, be first. Never mind the others. We have to be indifferent. We have to be selfish to survive. Teach us mercy. Slow us down. Remind us about kindness and gentleness. Remind us about compassion. Let us remember that in the end of life, we will be remembered not for what we have become, not for what we have achieved, not for what we have accumulated. We will be remembered by all and by you for our love and compassion. Amen. Sip-sip na ni Jesus ang ala. Sinabi niya, naganap na. Iniyoko niya ang kanyang ulo at nalagot ang kanyang hininga. Magandang hapon sa inyong lahat.
It is finished. Naganap na. Tapos na. Ano pang inihintay niyo? Uwi na tayo. Ngayong ginugunita natin ang 7 last words ng ating Panginoon, gusto kong balikan muna natin yung 7 days sa aklat ng Genesis kung saan ginawa ng Diyos ang lahat-lahat sa loob daw ng 7 araw. Tapos na nga ba ang Diyos pagkatapos ng 7 araw? May sinabi ba ang Diyos, "It is finished"? Parang wala. Parang hindi natin mababasa na sinabi ng Diyos, "It is finished. I'm done." Ang narrator, sinabi niya, "God is finished in His works in 7 days." Pero walang dialogue na sinabi ang Diyos, "It is finished." Dahil sa palagay ko, ang lahat ng bagay-bagay, tapos na nga. Pero si Eva at Adan ay hindi pa tapos. Sila'y tao, pero hindi pa sila taong tao, hindi pa sila ganap na tao. Dahil bilang tao, marami pa silang dapat matutunan. Mga bagay na hindi pwedeng ilagay ng Diyos sa kanilang utak, kundi mga bagay na dapat nilang maranasan at matutunan. Totoo, experience is the best teacher. At ano yung mga bagay na dapat nilang matutunan? Ang sinabi lang sa Bible, yung knowledge of good and evil. Kailangan nilang matutunan yun. Good and evil. Sa bagay, yun lang naman din talaga ang nagseseparate o nagpapaiba sa kanila sa lahat ng sanlilikha. Yung knowledge of good and evil. Pero simbolo lang yun ng maraming bagay. Good and evil, right and wrong, pleasure and pain, love and hate, joy and sorrow, mercy and righteousness, humility and pride. Ito mga bagay na to, we learn by experience. 7 po yun. 7 days, 7 last words, 7 lessons. Sa Tagalog, ito ang tinatawag na masama at mabuti, tama at mali, sarap at sakit, pagmamahal at galit, tuwa at hapis, awa at kawalang puso, kababaang loob at pagmamataas. Ito ang mga dapat nating matutunan para masabi nating ganap na tayo. Sila Eva at Adan, palagay ko nung nilikha ng Diyos, parang tayo nung tayo'y baby. Tao na tayo. Nung tayo'y pinanganak at sinilang ng ating mga magulang, baby. Pero walang kamuwang-muwang. Hindi paganap, walang kamuwang na muwang. Kamuwang-muwang, inosente. Pero nanatili ba tayong inosente? Hindi. Kung ikaw ay 30 anyos, 40 anyos, 50 anyos, ikaw ay inosente, hindi inosente yan. Hindi po ba? Dahil hindi ka na dapat inosente sa ganong pagkakataon. Alam mo na what is good and evil, right and wrong, pleasure and pain, love and hate, joy and sorrow, mercy and indifference, humility and pride. At hindi lang experience is the best teacher. Mostly, painful experiences teach us important lessons so that we will not forget. Walang shortcut. For example, we become wiser from the mistakes that we commit. When we learn from our mistakes, we become wiser. When we don't, we become stupid. And some mistakes are necessary. Parang tayo nung 4 or 5 years old, nakakita tayo ng apoy. At ang ganda-ganda ng apoy, gusto nating hawakan at sasabihin ng ating mama at papa, "Huwag mo nga hawakan, mainit, mapapasok ka." Ah, okay. Pero pag walang nakatingin, hahawakan natin. At doon, alam na natin, we become wiser.
napaso tayo, nasaktan tayo, we become wiser. Mostly, totoo talaga. It's na, hindi lang experience is the best teacher. Important lessons are learned the painful way. Marami pa tayong dapat matutunan. Kahit na anong edad natin, kahit matanda na tayo, marami pa tayong dapat matutunan. At habang natututo tayo, we become full, made, complete. Unti-unti, may proseso. Pero ang hirap, di po ba? Ang hirap. Madalas sinasabi natin, gusto kong bumait, hindi ko magawa. At sometimes, mapapaaray talaga tayo. Tulad nung nangyari sa akin, ako ay parish priest ng Our Lady of Sorrows at ako'y 5 buwan pa lang parish priest. At nung Sunday, ako'y nagkamali. Isang malaking pagkakamali. Kasi naman yung aming gate, Monday to Saturday, isang gate lang ang ginagamit namin. So, exit at entrance gate yan. Pero kapag Sunday, yung ginagamit naming exit at entrance ay exit gate lang. Yung laging saradong gate, yun ang aming entrance gate. Eh, dahil sanay nga ako na isang gate lang, at Sunday, pumasok ako doon. Eh, katatapos lang pala ng misa. At pag liko kong ganyan, palabas na yung mga sasakyan. At ako, sorry, aatras ba ako? Eh, mas delikado yata. May konting opening. Kung makakadaan ako ng ganyan, wala nang abala. Konti lang. So, pinatras ng gwardiya ng konti yung sasakyan. At nakapasok na ako, nakadaloy na agad ang traffic ko. Kinagabihan, trending na ako sa Facebook. May picture ng aking sasakyan. At ang sabi ng nag-post ay ganito, ako'y nadismaya sa nangyari kaninang umaga, alas 10:30 ng umaga, pagkatapos ng misa, nagkaroon ng konting traffic dahil may sasakyang pumasok sa exit gate. At ako'y nadismaya at nalungkot nang makita ko kung sino ang driver. Walang iba kundi ang kura paroko. At kinabukas ay may nag-text na sa akin, Father, tingnan mo ang Facebook mo. At nakita ko, may picture nga ng aking sasakyan. Buti wala akong picture. Ang sabi ko na lang, hay naku, mea culpa. Pero, baon-baon ko yun buong araw sa aking isip. At kinabukasan, pagising ko, ito ang aking unang-unang naisip. Kura paroko na nga ako. Kumpleto na ako. Meron na akong bashers. Painful lessons, important lessons are learned the painful way. May isa pang kwento. Ako'y bumaba galing sa kwarto ko. At pagbaba kong ganyan, paglabas ko ng pinto, nakita ko yung gwardiya namin, may hinaharang na tao. At kitang-kita ko, kinukuha yung wallet. Ilabas mo ang wallet mo. Galit ang gwardiya namin. At hindi ko alam kung anong gagawin ko. Tapos dumating yung dalawa naming convent boys. Ligiran yung mama. Hindi ko alam kung titigil ako or dadaretso. So lumagpas ako ng konti at sinundan ako ng isang convent boy. Sabi niya, Father, yung matanda sa loob, nawalan ng wallet. Ang sabi niya, walang ibang lumapit kundi itong taong to. Sabi ko, sige, hindi ko alam, baka magkagulo. So sabi ko, doon ako maghihintay sa harap ng simbahan, paglikong-pagliko. At may nakumausap sa akin, sabi ko, huwag kang pupunta doon, baka magkagulo. May yun silang ina-apprehend na mama, may nawala ng mama, suspicious looking. Sabi ko, huwag kang pupunta doon. At mga 3 minuto siguro ang lumipas, ano na kayang nangyayari, bumalik ako. At nagulat ako sa aking nakita. Nagulat ako kasi ang na-expect ko makita, eh bit sa damit yung mama ng aming security guard. Father, ito dadali na natin sa presinto. Ay, hindi ganun ang aking nakita. Naglalakad sila sabay at para silang magkaibigan na nakangiti pa. At sabi ko, anong nangyari? Sabi ng gwardiya, Father, nakita na yung wallet ng matanda. Nandun lang pala sa bag niya.
At ang sabi ko, nasa na yung matanda, kukurutin ko lang. At kinausap ko yung mama, bakit po ba kayo nandito sa simbahan? Father, galing po ako dyan sa kabilang building. Kasi yung security guard dyan, kaibigan ko, eh, off-duty naman pala, eh, may kailangan sana ako. Uutangan ko sana dahil may dala siyang bayal na gamot, pang-asma. Bibilin ko po ito sana. At pagkasabi, sabi niya, nagdadasal po ako para hindi ko na alam kanina ako lalapit ng tulong. At pagkasabi na yun, pagkarinig ko, para akong binuhusan ng tubig kasi naalala ko yung sinabi ko kanina, suspicious looking. May kasama ng judgment, di po ba? Ang inaasahan ko, bit-bit na siya ng kwardya, dali na natin sa presinto. Noon pala may kailangan, may gipit ang tao. At gamot sa asma, ako rin po ay may asma. At alam niyo ba kung bakit ako bumaba galing sa kwarto ko? Papunta akong mercury drug dahil masakit ang ulo ko. At ang sabi ko, magkano itong gamot na ito? 400 plus, Father. Sabi ko, ang mahal. At sabi ko, hintayin mo ako, bibilin ko ang iyong gamot na kailangan ng anak mo. At pumunta ako sa office. Pagdating ko sa office, Father, mag-bless, may nagre-request po ng blessing ng sasakyan. Bless ko yung sasakyan. Pagkatapos i-bless sasakyan, may nag-abot ng envelope. Pagbukas ng envelope, 500, may pambili na ako ng gamot. At sinama ko na siya papuntang mercury jug at nag-usap kami. At ang taga saan ka ba? Taga doon po sa port area. Father, alam mo, lagi akong napagbibintangang magnanakaw. At sa isip-isip ko lang, sabi ko, alam ko kung bakit. Pero hindi ko sinabi. At binili ko yung gamot, binigay sa kanya, at sabi ko, sumama ka sa parokya, may ibibigay pa ako sa iyo. Dahil naalala ko, meron pa kaming 10 kilos na mga bags, na mga bigas. At ibinigay ko sa kanya. At nung umalis na siya, yung aking feeling na ang sama-sama ko, no? Napalitan ng, "Hi Lord, bakit kailangan ko pang magkamali para matuto?" Ngayon po ay taon ng awa, no? At buong buhay natin, marami tayong dapat matutunan, no? Hindi tayo ang magsasabing, "I am finished." That we will never get there. Yung inaabot nating kabanalan, ang hirap-hirap abutin. Babagsak at babagsak tayo. Pero katapusan, kailangan lang naman natin maging humble. No, maging humble. Dahil yun, sa kahuli-hulihan, yung pagiging mababang loob natin, palagay ko ito ang pinakamataas na virtue. Kasi sayang ang lahat ng virtue kung walang humility. Pinaka-importante, pinaka-masakit, pero pinaka-importante. Dahil ang totoo, only the humble can give. Only the humble can serve. Only the humble can obey. Nung sinabi ni Jesus, "It is finished," naganap na. Ibig sabihin, nagawa niya na yung mission niya. Naging completely obedient na siya sa kanyang Ama. Pati yung kanyang pride na ibigay niya, "It is finished." Sa buhay natin, struggle talaga. Struggle. Sometimes we don't become better persons. Many times we become bitter persons. Pero sana sa katapusan habang patuloy tayong tumatanda, natututo tayo. At sa katapusan, yung ating mga pagkakamali magiging hindi na mahalaga. Kasi buburahin ang ating kasalanan. Pero yung ating sin of omission, kapag hindi tayo naging matulungin, kapag hindi tayo naging maunawain, hindi tayo naging mapagpatawad, hindi yun out of human weakness. Minsan, baka out of indifference.
we don't become more like God. Sa ating buhay, sa ating pagsunod, sa ating pagtulad kay Kristo, siya ang magsasabing, "It is finished." Habang buhay tayo, marami tayong matututunan. Pero sana alam natin, life is only this. It's our chance to love. If we don't love, then we are not loving, living. If we are not loving, we are not living. Pagtatawa tayo ng ating Diyos. Jesus, you have done your earthly mission. You have revealed by your words, by your teachings and parables, by your works, by your miracles and healings, by your presence and person, the love and mercy of the Father. God indeed is love. You are finished, but we are still in our earthly journey. Each day, let your Holy Spirit guide us to do acts of love and mercy, never to let each day pass without an act of mercy for the hungry and thirsty, for the sick and the naked, and those who suffer injustice, for the problematic, confused, and troubled. Christians, we call ourselves. Let us be Christ in our time and place. In the end, may we say like you, "It is finished." And in the end, may we hear from you, "Well done, good and faithful servant." Amen. Ang ikapitong wika nang magtatanghaling tapat na hanggang sa ikatlo ng hapon nagdilim sa buong lupain. Nawala ng liwanag ang araw at ang tabing ng templo'y napunit sa gitna. Sumigaw ng malakas si Jesus, "Ama, sa mga kamay mo'y ipinagkakatiwala ko ang aking espiritu." At pagkasabi nito, nalagot ang kanyang hininga. Meron akong isang simpleng kwento na iparirinig sa inyo na maghahatid ng mensahe sa huling salita o ikapitong salita ng ating Panginoon. Merong isang tao na nagre-reklamo sa Panginoon dahil matapos yung kanyang isang problema, may susunod na namang problema. Ang tanong niya, "Lord, why do I have so many mountains and hills to climb?" Bakit ang dami kong kalbaryo? Bakit marami akong mga pagsubok na dumarating sa aking buhay?
one after the other. And deep within his heart, sumagot ang Panginoon, "For you to have a better view and become a better you." I always believe nothing happens by chance. Walang bagay sa mundo na hindi pinahintulutan ng Diyos na mangyari na walang mabuting dahilan. Kaya nga, dito papasok ang ating pananampalataya. Sapagkat ang pananampalataya, ang tunay na pananampalataya, ay ang patuloy na pagtitiwala at paniniwala sa kabutihan ng Diyos kahit na sa mga bagay na hindi natin nauunawaan at naiintindihan. Panginoon, Ama, sa iyong mga kamay, inihahabiling ko ang aking espiritu. Mga kataga ni Kristo na nagsasaad ng kanyang matibay at matatag na pananampalataya sa Diyos Ama, na kahit na sa gitna ng pagsubok, sa gitna ng kahirapan, sa gitna ng mga bagay na mahirap intindihin o maunawaan ng ating pag-iisip, nananatiling nakakapit sa Diyos Ama. Ang halimbawang ito ni Kristo ay dapat nating maging halimbawa din sa mga bagay na dumarating sa ating buhay, lalo na kung sa mga bagay na hindi natin naintindihan, mga bagay na mahirap unawain. Sapagkat dapat nating matanggap na may mga tanong na mananatiling tanong sapagkat ang sagot wala dito, nasa kabilang buhay. At sabi ko nga, ang tunay na pananampalataya ay ang pagtitiwala at patuloy na pagtitiwala at pagniniwala sa Panginoon, bagamat hindi natin naiintindihan ang kanyang pamamaraan. Kaya nga tayo nagdadasal, dahil ang dasal ang pinakamabisang armas na magagamit natin sa ating buhay. Sapagkat yung hindi magawa ng tao, pwedeng magawa ng Diyos. Sapagkat lahat sa Diyos ay posible, walang imposible. Hindi ko malilimutan yung sabi sa akin ng aking Thomas Master nung ako'y seminarista pa lamang. Napakahalaga ng pagdarasal. Sapagkat sabi niya, pag maraming dasal, marami ang grasya. Pag konti dasal, konti grasya. At pag walang dasal, walang grasya. Ano nga abutin? Disgrasya. At ang grasya kong sinasabi, hindi lang grasyang material, kundi higit sa lahat, spiritual na grasya. Para maging matatag ang ating pananampalataya at makaiwas tayo sa tuksong dumarating sa ating buhay. At ang misa, ang pinakamataas na paraan ng pagdarasal, pagdulog at pasasalamat sa Panginoon. Ang isa sa aking mga debosyon, bukod sa debosyon sa Mahal na Birhen, ay ang debosyon ko sa pagdarasal sa kaluluwa sa purgatorio. Araw-araw mula nung maging pari ako, lagi kong inaalala sa aking mga misa at dasal ang kaluluwa ng aking mga mahal sa buhay. Iniisa-isa ko pa ang pangalan ng aking mga magulang, no? At in fact, nagsusulat ako ngayon ng libro dahil hindi lang isa at napakaraming mga kaluluwa ang nagpakita sa akin sa
panaginip para magpasalamat sa mga misa at dasal na inialay ko sa kanila. At dalawang tao, very significant sa akin, ay ang aking mga magulang. Yung tatay ko, namatay nung ako ay 10 years old pa lamang. I think I was third grade. Ang nanay ko namatay ng mahigit ng 10 taon. At sabi ko nga, every day without fail, lagi kong isinasama sila sa aking misa at sa aking pagdarasal. At after five years ng pagdarasal at pagmimisa, pag-aalay ng misa para sa kanila, although meron akong constant communication sa aking nanay sa pamamagitan ng panaginip, no? Hindi ko ikinahihiya na sabihin na ako ay mama's boy. Dahil very close ako sa nanay ko. Kaya nga, every now and then, special occasion, talagang nagpapakita siya sa akin sa panaginip. Laging nakaputi, batang-bata, at masaya. At after 5 years ng pagmimisa at pagdarasal para sa kanya, nagpakitang muli siya sa akin sa panaginip. Miyerkules Santo, to be exact. At as usual, mukhang bata, nakaputi, inakap ako, hinalikan ako, at ang sabi niya sa akin, "Anak, maraming salamat sa dasal at misa. Finally, itatransfer na ako sa Sunday." At ang Sunday ay Easter Sunday. So, I took it as a cue na finally din, natapos na ang kanyang purgation period o cleansing period. At siya ay makakapasok na sa kaharian ng langit. Sa pagsisimula po natin ng Extraordinary Jubilee Year of Mercy, nagpalabas po si Pope Francis ng isang napakaganda ngunit napakaikli na sulat. Ang titulo po ng kanyang sulat, Misericordiae Vultus. Ang ibig po sabihin nun ay ang muka ng awa. At sabi po niya sa opening sentence, Jesus Christ is the face of the Father's mercy. These words might well sum up the mystery of the Christian faith. Mercy has become living, visible in Jesus of Nazareth, reaching its culmination in Him. Ang mga salita pong ito ni Pope Francis, palagay ko po ay isang napakagandang pagtatapos natin sa atin pong refleksyon sa 7 wika ng Panginoon sa krus. Ang taluktok o culmination ng pagiging muka ng awa ng ating Panginoong Jesus, muka ng awa ng Diyos, sa palagay ko po walang kaduda-duda, ito ay kanyang higit sa lahat ipinamalas sa atin sa kanyang krus. Tayo'y nagpapasalamat sa krus ni Kristo. Dito po hindi lamang nagsimula ang ating kaligtasan, dito ang pinakamagandang larawan ng sukdulan ng awa ng Diyos. Sabi po ni Pope Francis, as we constantly contemplate the mystery of mercy, may it be a wellspring of joy, serenity, and peace. Ang ating pagninilay sa misteryo ng awa ng Diyos naway magbigay sa atin ng iba yung katuwaan, iba yung kapayapaan at kapanatagan sa buhay. Ito po ang aming samo at dalangin sa bawat isa sa inyo na nakiisa po sa atin sa pagninilay natin
sa 7 wikang ito ng Panginoong Hesus. Sa pagtatapos po natin, tayo na nakatanggap ng awa ng Diyos, nawa maging tagapagbahagi din po ng awang yan, ng pagmamahal na yan, lalong-lalo na po sa mga nangangailangan. Sa ngalan po ng aking mga kapatid at kasamahan sa Society of St. Paul dito po sa Pilipinas at sa Macau, maraming salamat po sa inyong pakikiisa. At kami po ay nananalangin na nawa itong ang kwaresma natin ay maging mapagpala at gaya po na sinabi natin, isang maligayang kwaresma patungo sa Pasko ng muling pagkabuhay.